ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap pumasok sa isang relasyon na puro limitasyon ang nangingibabaw. Pwedeng pagsimulan nyo ng madalas na pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Ikaw, kabarangay, hanggang kailan ka dapat kakapit sa relasyon na walang kasiguraduhan? Ang sabi nila, dapat daw ay palagi tayong malaya na i-express ang pagmamahal na nararamdaman natin. Hindi dapat nabibigyan ng limitasyon ng bawat galaw pagdating sa isang relasyon. Pero paano nga kung may sitwasyon na hindi natin kayang kontrolin at kailangan na lang nating sumunod sa kung saan patungo ang relasyon na meron tayo? Hanggang kailan nga ba tayo dapat maniwala sa salitang pagmamahal? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maylene, 32 years old at nagtatrabaho bilang internal auditor sa isang kumpanya dito sa Alabang. Matagal na akong avid listener ng Barangay LS 97.1 at etong programa ninyo talaga ang pinaka-paborito ko sa lahat. May mga kwento ng buhay kasi kayong ine-ere na minsan ay nakaka-relate ako. Tapos ay naiiyak pa ako sa madramang parte. Mababaw din kasi ang luha ko at gustong gusto ko rin ng mga payo na ibinibigay ninyo sa inyong mga letter sender. Kaya naman kayo rin talagang naisipan kong sulatan para kwentuhan at hinga ng payo tungkol sa problema ko sa buhay. Pangalawa ako sa 5 magkakapatid at maagang nag-asawa ang panganay na kapatid namin, kaya hindi niya natapos ang kolehiyo. Ako naman nang magsimula sa college hanggang sa makapagtapos ay walang ibang inisip kung hindi ang responsibilidad ko bilang breadwinner ng pamilya. Wala na kasi akong tatay at ang nanay ko naman ay nagtatrabaho sa isang factory ng soft drinks, kaya hindi rin ganong kalaki ang kinikita niya. Nang makapagtrabaho na nga ako ay masyado akong nag-focus sa career at responsibilidad ko. Mabuti na lamang at naging maayos ang lahat sa pamilya namin hanggang sa napagtapos ko na ang 2 ko pang kapatid. Tinutulungan na rin nila ako noon sa mga gastusin sa bahay pati na rin sa pag-aaral ng bunso naming kapatid. Nang ma-promote ako sa trabaho at kinailangan ng magtrabaho at ma-assign sa ibang lugar ay umupa ako ng apartment na malapit sa opisina namin, Papa Dudut. Ay, ang tagal namang iserve ng in-order kong pagkain. Nagugutom na ako. Sana pala sa ibang restaurant na lang ako nag-dine-in, hindi dito. Maylene? Noah? Nakakatuwa, nakita kita dito. Kumusta ka na? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ka na? Ayos lang din naman ako. Pwede bang makishare ng table sa'yo? O may hinihintay ka na kasama? Wala naman akong ibang kasama. Okay lang na mag-share tayo ng table. Salamat. Upo na ako ah. Grabe. Ang tagal na rin mula nung huli tayo nagkita. Oo nga eh. Pagka-graduate natin ng college, nawalan na rin ako ng balita sa'yo. Nagtrabaho din kasi ako abroad. 6 na buwan lang pagkatapos ng graduation natin. Ang bilis lang din kasi naasikaso ng mga papeles ko kaya nakaalis kaagad ako ng bansa. Talaga? Gano'ng katagal ka nagtrabaho sa abroad? Saglit lang din naman, mga 3 taon lang. Pagkatapos ng kontrata ko, hindi na ako nag-renew. Ang hirap din kasi magtrabaho sa ibang bansa eh. Hindi ko kinaya yung pagiging homesick ko nun. Kahit siguro ako mapapauwi na maaga pag sinubukan ko magtrabaho abroad. Ang hirap kaya na malayo sa pamilya na matagal. Buti sana ko nasa ibang probinsya dito sa Pilipinas eh. Kapag may emergency at kailangan mo silang puntahan, hindi ka masyado mahihirapan. Kaya nga hindi na talaga ako nag-renew ng kontrata ko. Pero maiba ako. Ang laki na talaga ng pinagbago mo ngayon ha. Mas lalo kang gumanda. Uy, hindi naman. Grabe ka ha. Ikaw naman, bolero ka pa rin hanggang ngayon.
Alam mo naman na hindi ako bolero. Oo, alam ko. Pero ikaw din naman, ang laki na rin ng pinagbago mo. Hindi na ikaw yung patpati na Noah na kilala ko dati. Medyo na-addict din kasi ako sa pag-workout lalo na nung nagtatrabaho pa ako sa ibang bansa. Yun bali yung ginagawa ko kapag nai-stress ako o kaya na-homesick. Hanggang ngayon kahit dito na ako sa Pilipinas nagtatrabaho, hindi na nawala yung workout routine ko. Nice! Ang ganda talaga ng resulta sa katawan mo. Salamat. Malaki rin talaga yung naitulong ng workout sa akin lalo na nung mga panahon na nung kakahiwalay pa lang natin. Sorry Noah. Hindi rin naman naging madali sa akin yung hiwalayan natin eh. Matagal naman nang nangyari yun tsaka mas naiintindihan ko na lahat ngayon na hindi na tayo mga estudyante. Ay, teka. Bakit nga pala mag-isa ka ngayon dito sa restaurant? May kasama talaga dapat ako kaya lang hindi niya ako sinipot. Boyfriend mo? Naku, hindi. Wala akong boyfriend. Kaibigan ko kasama sa opisina. Ikaw, may kasama ka ngayon? Wala rin akong kasama na darating ngayon. Okay. Mag-isa ka rin. Pero girlfriend meron? Wala akong girlfriend. Huwag kang mag-alala, single ako. Kaya walang mga away sa'yo kahit sino pang makakita sa ating dalawa dito sa resto. Papadudot ng makapagtapos ng pag-aaral ang dalawang kapatid ko at nakakatulong na sila sa mga gastusin sa bahay, doon na nagsimulang gumaan kahit paano ang buhay namin. Hindi na nga rin namin noon pinagtatrabaho sa factory si nanay kasi minsan na siyang inatake ng mild stroke sa trabaho. Mabuti na lamang at naisugod kaagad siya sa ospital at mabilis siyang nakarecover. Matapos nga po ang insidente ay nagkasundo kami. Nasa bahay na lamang siya. At nang magsimula na nga na gumaan ang buhay namin ay doon ko naisip na siguro'y oras na para sarili ko naman ang maging masaya. Si Noah nga pala ang first love ko. Pareho naming first time na pumasok noon sa isang relasyon. Magkaklase kami sa isang minor subject noong second year college hanggang sa maging magkaibigan kami. At naging magkaibigan. Kaya lang ay naghiwalay kami sa pagtungtong namin ng fourth year dahil sa stress ako sa pag-aaral at part-time job ko. Habang nag-aaral kasi sinasabay ko na ang mag-part-time na trabaho sa isang maliit na opisina sa amin bilang encoder. Pakiramdam ko noon ay hindi na ako nagiging fair sa relasyon namin dahil nawawala na ako ng time kay Noah. Kaya naman binitawan ko na siya. Wala talaga kaming naging maayos na closure dahil ayaw niyang tanggapin ang pakikipag-break ko sa kanya noon. Hanggang sa napagod na lamang din siya na habulin, suyuin at subukan na ayusin ang natapos naming relasyon noon. Pero sa muli naming pagkikita pagkatapos ng ilang taon ay nagsimula ang pagbalik ng closeness namin sa pamamagitan ng pagchat-chat at tawagan sa isa't isa. At sa kabila nga ng nalaman ko tungkol sa kanya ay hinayaan ko pa rin na muli siyang pumasok sa buhay ko. Inamin kasi sa akin ni Noah na may anak na siya at kasal siya sa nanay nito pero 2 taon na raw silang magkahiwalay. Papadudot. Uy, Maylene. Thank you sa pagsama mo sa akin na mag-grocery ngayon ha. Wala yun. Hindi rin naman ako busy kaya okay lang na samahan kita dito. Wala ba kayong lakad ngayon ng boylet mo? Ha? Sinong tinutukoy mo? Ito naman maang-maangan. Kunwari pa to. Isa lang naman yung boylet mo na lagi mong kinukwento sa akin. Yung first and last ex-boyfriend mo, girl. Si Noah. Siya nga, wala nang iba. So, bakit hindi nga kayo magkasama ngayon? Kasi di ba kapag weekend, lagi kayong may lakad? May ibang lakad siya ngayon. Kapag ganitong unang linggo ng buwan, busy talaga siya sa family niya. Oh, I see. Pero, boyfriend mo na ba siya? Naku, hindi pa no. Oh, hindi nga. Hindi pa pero malapit na? Hindi ko alam. Pa-demure ka pa dyan. Alam ko naman kung saan papunta yung ligawan na yan. Pero mukha naman siyang mabait sa picture at sa mga kwento mo. Ang tanong,
Mahal mo na ba ulit? Ang showbiz ang tanong mo, ah! Ganun talaga. Kaibigan mo ako eh. Ay, teka. Di ba boylet mo yon? Ha? Nasaan? Ayun no. Nasa malapit sa cashier. Si Noah nga. Tara, lapitan natin. Noah! Oh, Maylin. Anong ginagawa mo rito? Sinamahan ko si Jello na mag-grocery dito. Ito nga pala, siya yung kaibigan at office mate na kinukwento ko sa'yo. Jello, si Noah nga pala. Hi Noah. Ang gwapo mo pala sa personal. Salamat. Ano palang ginagawa mo dito? Bumili lang ako ng ice cream kasi nag-request yung anak ko. Kasama niya si nanay sa parking nitong grocery. Hinihintay nila ako. Talaga? Nandyan lang sila sa parking? Oo, pauwi na rin dapat kami kaso nakalimutan naming isama tong ice cream sa mga pinamili namin kanina. Kaya ako na lang yung bumalik para bumili. Maylin, mauna na ako ha. Baka naiinip na sina Jillian tsaka si nanay sa kotse. Okay sige. Ingat kayo pa uwi. Salamat. Tawagan na lang kita mamaya. Bye. Sige Jello, alis na ako. Ingat kayo. Girl, may anak na pala boylet mo? Ay, oo. Hindi ko pala nakwento sa'yo yung tungkol doon. Pero matagal na silang hiwalay nung nanay nung bata. Hindi naman siguro sila kasal, no? Kasal. Kasal pero annulled na yung kasal, tama? Hindi. Hindi pa. Nako, ibig sabihin pala, magiging kabit ka lang ng boylet mo kapag sinagot mo siya. Uy, grabe ka. Hindi naman. Matagal naman na silang hiwalay nung babae. Nag-uusap na lang sila tungkol sa bata. Pero kasal pa rin siya, girl. Kaya real talk lang ha, magiging kabit ka pa rin niya. Bakit daw hindi pa sila nagpapaanal? Sinubukan nila kaya lang, hindi rin inapprove sa korte. Kasi wala raw sapat na dahilan para mapawalang bisa ang kasal nila. Naglabas na nga raw sila ng malaking pera nun pero nasayang lang. Kaya hindi na nila muna prioritize ang tungkol sa pagpoproseso ng annulment. Ang hirap din pala ng sitwasyon mo. Kahit maging boyfriend mo na siya, hindi mo pa masasabi na sa'yo lang talaga siya. Kasi nakatali pa rin siya sa kasal nila nung nanay ng anak niya. Kaya, sorry ha. Pero sa mata ng iba, lalo na sa mga taong nakakakilala sa kanya, magiging kabit ka lang talaga ni Noah. Papadudot ikinasal si Noah sa ex-wife niyang si Faye noong ipinagbubuntis pa lamang nito ang anak nila bago pa man siya umalis ng bansa noon para magtrabaho. Ang sabi niya 2 buwan pa lamang silang magkarelasyon nang mabuntis niya ito kaya wala na siyang nagawa nang ipakasal silang dalawa ng mga magulang nila. Pero nang bumalik si Noah sa Pilipinas at muli silang nagsama bilang mag-asawa ay 2 taon lang ang itinagal noon. Noong naramdaman nilang dapat nang tapusin ang namamagitan sa kanila. Hindi raw kasi talaga silang magkasundo kaya nagdesisyon na silang maghiwalay. Pagkatapos nga ng ilang pagchat-chat at tawagan na ginawa namin nila Noah ay nagkasundo kaming magkita o sabihin na nating mag-date. Sa unang date namin papadudot ay puro tungkol sa nakaraan ang napagkwentuhan naming dalawa. Hanggang sa napunta nga sa natapos naming relasyon. Sinabi ni Noah na hanggang sa mga oras na yon ay mahal niya pa rin ako. At ako raw ang first love niya. Humingi siya ng isa pang pagkakataon para sa aming dalawa at sinabi ko naman na handa akong ibigay yon. Pero wag muna kaming magmadali. Marami na rin ang nagbago sa aming dalawa sa muling pagtatagpo ng landas namin papadudot. Pero nang bigyan ko ng pagkakataon na muli naming makilala ang bagong version ng isa't isa, alam ko na hindi yon magiging madali para sa amin. Lalo na nga papadudot at kahit hiwalay na si Noah sa nanay ng anak niya. Nananatili pa rin siyang nakatali dito dahil hindi pa napapawalang bisa ang kasal nilang dalawa ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi nagtagal papadudot,
Tuluyan ko nang muling binigyan ng isang pagkakataon ng naputol naming relasyon ni Noah. Naging porsigido rin kasi siya sa panliligaw niya sa akin at nanumbalik din lahat ng kilig at pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya noon. Hindi ko na ipinagdamot pa ang second chance sa aming dalawa at pakiramdam ko noon ay hindi ko yon pinagsisisihan dahil palaging pinaparamdam ni Noah sa akin ang pagmamahal niya. Ma-effort din siyang boyfriend kasi kahit magkaiba kami ng schedule at rest day sa trabaho ay gumagawa siya ng paraan para matuloy ang date naming dalawa. Pinupuntahan niya ako sa place ko o kaya ay sa opisina pagkatapos ng trabaho niya. Magkasama din kami palagi kapag off niya sa trabaho at madalas na nagmo-movie marathon lang kami sa bahay. Pagkalipas nga ng ilang buwan sa relasyon namin ay nagdesisyon kami ni Noah na magsama sa isang apartment na parehong malapit sa pinagtatrabahuhan namin, Papa Dudut. Ang konti lang pala ng dala mong gamit dito sa nilipatan yung bahay ni Noah. Hindi naman kalakihan tong titirhan namin, kaya hindi na ako masyado nagdala ng maraming gamit. Uy, malaki na ang bahay na to para sa 2 tao, no? May second floor at terrace pa. Tapos ang luwag pa ng garahe sa labas. Ang swerte nga namin eh, kasi ang mura lang ng upa rito. Balik kakilala ni Noah yung may-ari nito na nakatira na ngayon sa ibang bansa. Kaya sa rawalan tumira at pamahayan pa ng mga kung ano-ano, pinaupan na lang sa amin para maalagaan na rin. Ang swerte nyo nga. Sakto na to sa inyo kahit magkaanak pa kayo ng 5. Anong anak ang pinagsasasabi mo? 5 pa talaga ah? Girl, magsasama na kayo sa iisang bahay na parang mag-asawa ng boyfriend mo. Kaya hindi imposible na mangyari yun. Pero wala pa naman yun sa plano namin eh. Ni hindi nga namin yung pinag-uusapan. Matanong ko lang, gumagamit ba kayo ng proteksyon kapag, alam mo na? Madalas oo, pero may mga oras na hindi. Kita mo na? Kaya posible pa rin na makabuo kayo, lalo na ngayon na magsasama na kayong 2. Kung mangyari man yun, wala naman ako nakikitang masama. Sabi mo nga, magsasama na kami na para mag-asawa. Magsasama na kayo na parang mag-asawa kahit alam natin na may asawa pa rin siyang iba. Jello, mapupunta na naman ba sa topic na yun yung usapan? Sabi ko naman sa'yo matagal na silang hiwalay ni Faye. Hindi lang talaga nila priority na i-process ang annulment sa ngayon. Hindi sa ayaw nilang mapawalang bisa yung kasal nila. Ayaw lang muna nila maglabas ng malaking pera. Sorry na open ko pa ulit yung tungkol doon. Sa totoo lang kasi, ako yung medyo nahihirapan sa sitwasyon mo kaya ayun, di ko mapigilan sarili ko na magsalita tungkol doon. Maiba ako, kumusta ba kayo ng anak ni Noah? Hindi ko pa nakikilala o nakikita ng personal yung anak niya, pati yung nanay niya. Ano? Talaga ba? Oo. Girl, halos 1 taon na kayo ng boyfriend mo at eto na nga, magsasama na kayo pero hindi ka pa niya na ipapakilala sa pamilya niya? Ay, oo nga. Paulit-ulit. Sorry naman, nagulat lang talaga ako. Akala ko may meet and greet with the fam nang naganap. Hindi naman na kasi kayo mga bata para hindi ka pa niya ipakilala sa pamilya niya. Wala pa nga nangyayari na ganun kasi ang sabi niya, ayaw pa raw ni Faye na may makilalang ibang babae ang anak nila. Ayaw niya kasi umaasa pa siya magkakabalikan pa sila ni Noah? Hindi naman sa ganun. Siguro kasi ayaw niya lang mabigla yung bata. Kung si Noah lang ang masusunod, matagal na raw niya akong gustong ipakilala sa anak niya. Pero syempre, bilang respeto sa nanay ng bata, nagkasundo sila na wag na lang muna. Bakit naman kahit sa nanay ni Noah hindi ka pa maipakilala? Conservative at religious kasi yung nanay niya. Tsaka hanggang ngayon, umaasa pa rin na magkakabalikan pa sina Noah at ex-wife niya. Naniniwala daw siya na ang 2 taong pinagbuklod ng simbahan hindi kailanman dapat na paghiwalayan ng sinumang tao o anumang dahilan. Grabe girl, ako ang nahihirapan sa sitwasyon mo. Pero alam ko naman na masaya ka at sigurado ako na mahal ka ni Noah. Kaya susuportahan ko pa rin mga desisyon na ginagawa mo para sa ikagaganda ng relasyon nyo.
Papa Dudut, buo naman talaga ang desisyon ko noon sa pagpayag ko na magsama na kami sa isang bubong ni Noah. Alam ko kasi na doon namin mas lalong makikilala ang isa't isa, tapos ay seryoso na rin talaga ako sa relasyon naming dalawa. Nasa tamang edad na rin kami para gumawa ng ganong desisyon, kaya wala akong nakikitang kahit na anong problema. Isa pa ay malapit talaga yung kinuha naming bahay sa mga trabaho namin. Noong umpisa ay nanibago ako noong magsama kami ni Noah. Ang laki din ng adjustment sa part ko kasi kahit paano, nagbibigay pa rin ako ng panggastos kina nanay noon. Si Noah din ay regular na nagbibigay ng sustento sa dati niyang asawa para sa anak nila. Umuwi din siya sa bahay ng nanay niya tuwing unang linggo ng buwan at isang linggo siyang nananatili doon kasama ang anak niya. Pero hindi naman kasama ang dati niyang asawa doon dahil may sarili na itong bahay sa natitirang 3 linggo sa isang buwan. Yon ang oras na sa akin siya at ako lang ang kasama ni Noah. Ganon ang naging setup namin, Papa Dudut. Ang bango naman ng naaamoy ko. Be, nakauwi ka na pala. Sorry kung medyo na-late ako ha. Na-traffic na naman ako. Okay lang. Friday kasi ngayon kaya traffic talaga. Mabuti na nga lang rest day ko tuwing Biyernes. Kaya hindi ko na-experience yung ganyan traffic. Naiinggit nga ako sa rest day mo eh. Friday at Saturday. Sana nga hindi na magbagong schedule ko hanggang katapusan ng taon eh. Ang hirap pa naman mag-adjust ng gising kapag biglang nagpalit. Hindi na magbabago yan. Sure ako hanggang matapos ang taon, same pa rin sked mo. Tsaka di ba sabi mo, kapag maganda ang performance mo sa trabaho, mas nauuna ka makapili ng magiging schedule ng shift mo? Oo, ganun nga ang setup sa amin. Pero may mga pagkakataon din na nauunahan ako ng ibang may mas magandang performance at attendance sa trabaho. Ah, maupo ka na pala dyan. Patapos na rin ako dito sa niluluto kong chicken and pork adobo. Sabi ko na favorite ko yung naaamoy ko eh. Masisira na naman diet ko nito. Di ba ang usapan tuwing Biyernes walang magda-diet? Ay, oo nga pala. Babawiin ko na lang sa workout ko to bukas bago ako pumasok sa trabaho. Upo na ako ah. Sige lang, Napagod ako sa pagdadrive kanina. kumuha ka na rin ng kanin mo kasi mainit-init pa yan. Yun, mapaparami talaga kain ko nito. Ready na tong adobo. Ilalagay ko na dyan sa mesa. Lalo akong nagugutom, partida ha. Amoy pa lang yan ang adobo mo. Siguraduhin mo lang na itataob mo yung kaldera natin ha. Sinarapan ko talaga tong luto ko. Salamat be ha. Buti na lang konti lang kinain ko nung lunch namin kanina. Pero be, hindi talaga ako makaget over. Amoy pa lang kasi talaga nitong niluto mo, alam kong sobrang sarap na eh. Ikaw kaya ang reyna pagdating sa chicken and pork adobo? Tuwing nagluluto kasi ako, lagi kong nilalagyan ng secret ingredient. Ano bang secret ingredient ang nilalagay mo be? 2 galon ng 100% na pagmamahal ko. Kaya naman pala sobrang sarap talaga eh. Tamang-tama yung timpla tapos yung karne napakalambot. Sigurado ako kapag natikman to ng anak ko, magugustuhan niya rin to. Pareho kami ng paboritong ulam nun eh. Ang dami palang namana sa iyo ng anak mo, no? Oo be, bukod sa kamukha ko siya, marami rin kaming pagkakatulad pagdating sa ugali. Mukhang magkakasundo rin kaming dalawa. Halos pareho lang din tayo ng ugali eh. Kailan mo pala ako balak ipakilala sa kanya? Darating din tayo dyan. Hinihintay ko lang na pumayag si Faye na makilala ka nung bata. Huwag kang mag-alala, medyo nakukwento naman na kita sa kanya eh. Talaga? Oo, Ano namang kinukwento mo sa anak mo tungkol sa akin? nakwento ko sa anak ko may special na babae sa buhay ko na laging nagpapasaya sa akin bukod sa kanya. Excited na nga rin siya na makilala ka eh. Ang sabi ko sa kanya, sa susunod magkikita rin kayo. Kaya huwag kang mag-alala be. Darating din yung oras na maipapakilala na kita sa anak ko. Papa
Papadudot, pakiramdam ko noon ay hindi pa talaga ako tuluyang nakakapasok sa buhay ni Noah. Oo, magkasama na kami sa isang bubong at para bang mag-asawa na rin ang turingan. Pero kasi ni minsan ay hindi niya pa ako napakilala sa anak o sa nanay niya. Ang sabi pa ni Noah, ayaw pa rin ng dati niyang asawa na ipakilala ang bata sa bago niyang karelasyon. Ayaw daw nito na makakilala basta-basta ang bata ng kung sino lang na babae sa buhay niya. In-explain naman ni Noah kay Faye na hindi ako basta sino lang sa buhay niya. Pero sa huli nirespeto niya pa rin ang desisyon nito na huwag muna akong ipakilala sa anak nila bilang bagong karelasyon niya. Bukod sa anak ni Noah ay hindi ko pa rin noon nakikilala ang nanay niya. Relihiyosa at konserbatibo daw kasi ang nanay niya at malaki daw ang respeto nito sa kasal at simbahan. Para sa nanay ni Noah, sagrado ang kasal at malaking kasalanan kung tuluyang mapapasawalang bisa ang kasal nila. Ilang beses nga rin daw nitong sinubukan na pag-ayusin sina Noah at Faye pero sa huli, hindi na raw talaga sila magkasundo. Kaya pareho na silang nagdesisyon na huwag nang magkabalikan, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sinubukan naman daw ni Noah at Faye noon na mag-file ng annulment para tuluyang mapawalang bisa ang kasal nila. Pero na-deny lamang yon sa korte dahil hindi raw naging sapat ang rason nila para maaprubahan ang annulment nila. Malaki rin ang nalabas nilang pera noon pero nasayang lang dahil kasal pa rin sila matapos ang lahat ng mga ginastos. Kaya naman mula noon ay hindi na muna nila pinag-usapan ang tungkol sa annulment. Mas marami rin silang dapat na i-prioritize pagdating sa mga gastusin, lalo na para sa anak nilang si Jillian. At bago rin ako nagdesisyon noon na sagutin si Noah, ilang beses kong pinag-isipan ang magiging lugar ko sa buhay niya. Bukod sa kasal pa siya sa dati niyang asawa ay wala naman akong masyadong naging problema sa kanya dahil halos lahat ng bagay ay napagkakasunduan naming dalawa. Kaya naman hindi ko na rin napansin noon na lumipas na ang mahigit na 3 taon sa relasyon naming dalawa. At sa paglipas ng panahon ay doon na ako nagsimula na maghanap sa relasyon naming dalawa. Doon ko na napansin na para bang may mali na sa setup namin ni Noah. Oh girl, tapos ng shift mo ah. Bakit nandito ka pa sa office? Hinihintay ko yung tawag ni Noah eh. Mag-grocery kasi kami dapat ngayon bago umuwi ng bahay. Unang linggo nga pala ngayon ng buwan, kaya nakaschedule siya ron sa anak niya. Oo, pero dahil Sunday na ngayon, ihahatid niya na lang dun sa bahay ni Faye yung bata bago niya ako puntahan dito sa opisina. Nung Monday pa sila magkasama ng anak niya dun sa bahay ng nanay niya. Upo na nga muna ako dito sa tabi mo. Sabay na ako sa'yo paglabas mamaya pagdating ni Noah. Tumatawag si Noah. Sagutin ko lang saglit to ah. Sige lang girl. Hello, Be? Nasaan ka na? Be, sorry. Ngayon lang ako nakatawag. Papunta na ako dyan. Papunta ka pa lang? Oo, kasi kakahatid ko lang kay Jillian sa bahay ni Faye. Di ba kanina ka pa nag-chat sa akin na on the way na kayo ni Jillian sa bahay niya? Oo. Ibig sabihin ba, nagtagal ka pa sa bahay niya kanina? Hindi be, hindi ako nagtagal. Saglit lang kami ni Jillian doon. Bago kasi kami makarating sa bahay ni Faye, may nadaanan kaming bagong bukas na coffee shop. Gusto ni Jillian na dumaan muna kami ron. Nag-take out lang kami kasi nga may lakad pa tayong dalawa. Ah, umorder kayo ng pagkain para may pasalubong ka sa ex-wife mo. Pasalubong ni Jillian yun sa mami niya. Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. O sige na, basta papunta na ako. Hintayin mo na lang ako. Ano pa bang magagawa ko? Mag-ingat ka sa pagdadrive. Bye. Bye. Oh, bakit parang ang lalim naman ng buntong hininga mo? Naiinip na kasi ako. Dapat kanina pa nandito si Noah eh. Pero papunta pa lang pala siya. Pero di ba nabanggit mo dati na
Hindi naman masyadong malayo yung place ng ex-wife niya dito sa opisina natin. Oo nga. Kaya lang may usapan kami kung anong oras niya ako dapat susunduin dito sa opisina eh. Kasama niya kasi yung anak niya, kaya wala kang magagawa doon. Alam mo, Jello, wala namang problema sa akin kung anak niya lang ang kasama niya. Doon ako naiinis sa part na parang may bonding moment pa sila ng ex-wife niya. Well, hindi mo na maaalis yan kasi nanay siya ng anak ni Noah. Pero ako na yung current girlfriend. Kaya dapat limited na lang ang bonding nilang dalawa. Dapat nga wala na silang bonding at all. Dapat nga hindi na rin siya bumili ng pasalubong para kay Faye. Binilhan niya ng pasulubong ex-wife niya? Hindi direktang binilhan ng pasalubong pero dumaan daw sila ng anak niya sa bagong bukas sa coffee shop kanina. Gusto raw kasing bumili ng bata ng pasalubong para sa mami niya. Oh, yung bata naman pala may gustong bumili ng pasalubong para sa mami niya. Anong problema doon? Kaninong pera ba yung gagamitin na pambili ng pasalubong? Malamang kay Noah, di ba? So anong iisipin ni Faye? Kay Noah galing ang pasalubong at hindi sa anak nila. Teka nga. Akala ko ba malinaw na doon sa ex-wife niya na hindi na sila magkakabalikan ni Noah at nag-uusap na lang sila para sa bata. Ikaw pa nga yung paulit-ulit na nagsabi sa akin noon dati, di ba? Oo. Oh, bakit ngayon ikaw yung nagbibigay ng mali siya sa ginagawa nilang co-parenting sa anak nila? Ay, ewan ko. Ang hirap pala talaga ng ganitong sitwasyon. Mas mahirap ngayon na magkasama na kami ni Noah sa iisang bahay. Kasi kahit para mag-asawa na kami, hindi ko pa rin maramdaman na akin siya na 100%. Parang kailangan na palagi ako may kahati sa oras niya. Ganon talaga. Kasi may responsibilidad na siya sa ibang babae bago pa man maging kayo ulit. Sinabi ko naman sa'yo nung umpisa pa lang na mahirap yan. Pero dahil nga mahal mo si Noah, handa kang magtiis para sa kanya. Papadudot aaminin ko na kahit 3 taon na kami ni Noah noon at ilang taon na rin silang hiwalay ng dati niyang asawa ay nagsiselos pa rin ako ng mga panahon na yon. Lalo na kapag nandoon ang boyfriend ko sa bahay ng nanay niya kasama ang anak niya. Nung umpisa ng pagsasama namin ay medyo nag-overthink pa ako na baka matagal silang magkasama sa bahay ni Faye. Si Noah kasi ang susundo sa anak niya mula sa bahay nito para sabay na sila ng bata na umuwi sa bahay ng nanay ni Noah. Lahat yon ay inoorasan ko talaga para malaman kung gaano katagal siyang nagstay sa bahay ng dati niyang asawa. Nung umpisa dahil nagsiselos talaga ako kapag tapos na ang 1 linggo ay uuwi siya sa bahay na malamig ang pakikitungo ko sa kanya. Ang hirap kasing itago at kimkimin ang selos. Hanggang sa namamanhid na lamang ako at makasanayan namin ang ganong setup ng relasyon naming dalawa ni Noah. Kagaya nga ng sinabi ni Jello, ginusto ko rin naman ang ganong sitwasyon at tinanggap ko kung anumang responsibilidad meron si Noah. Papadudot. Happy 4th anniversary ulit, be. Happy 4th anniversary. Thank you sa pagdala mo sa akin dito sa restaurant na to ah. Na-enjoy mo ba yung mga pagkain? Sobra. Lalo na yung steak kanina. Grabe, dito lang ako nakatikim ng ganung kasarap na luto ng steak. Sabi ko naman sa'yo magugustuhan mo dito eh. Alam na alam mo talaga kung anong pagkain ang gusto ko. Siyempre naman. College pa lang magkakilala na tayo. Kaya alam ko na rin halos lahat ng tungkol sa'yo. Hindi ka naman nagbago eh. Wala naman talagang halos nagbago sa akin eh. Kasama na yung pagmamahal ko sa'yo mula nung college tayo hanggang ngayon. Kaya nga nagpapasalamat ako na binigyan mo ng pangalawang pagkakataon tong relasyon natin. Naramdaman ko kasi na mahal pa rin kita kahit ilang taon na yung lumipas mula nung maghiwalay tayo. Kaya hindi ko na sinayang yung pagkakataon na madugtungan ng kwento nating dalawa. Thank you talaga, Bea. At gaya nga ng pangako ko sa'yo noon, hinding-hindi ko sasayangin tong pagkakataon na binigay mo sa akin. Jillian, huwag kang tumakbo! Daddy! Sabi na nga ba ikaw yan eh? Jillian, anong ginagawa mo dito? Kasama ko po si Mami. Jillian, sabi ko na sa'yo na huwag kang tumakbo, di ba?
Ayaw niya po kasing maniwala na si Daddy talaga yung nakita ko kaya lumapit na po ako. Baka lang kasi madapa ka, kaya kita pinipigilang tumakbo. Ay, Noah, pasensya na. Hindi ko na napigilan si Jillian na lumapit sa inyo. Ayos lang. Ano palang ginagawa nyo dito? May minita kong client na gustong kumuha ng kondo para sa fiancé niya. Sinama ko si Jillian kasi nakabakasyon yung yaya niya. Ah, ganun ba? Daddy, sino po siya? Siya si Maylene. Girl, Kaibigan ng daddy mo yung kasama niya ngayon. Di ba, Noah? ha? Oo. Jillian, this is your Tita Maylene. Friend ko. Hi po, Tita Maylene. Hello, Jillian. Mas cute ka pala sa personal. Personal? Bakit po? Nakita niyo na po ba ako sa picture? Oo, marami na ako nakita ng mga cute na picture mo sa cellphone ng daddy mo. Jillian, kailangan na nating umuwi. Baka matraffic pa tayo. Kiss ka na kay daddy. Daddy, uwi na raw po kami ni Mami. Pakis po ako sa inyo bago po kami umalis. Sige anak, kiss ka na kay Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye, Tita Maylene. Bye anak. Bye, Jillian. Sige, Noah. Mauna na kaming umalis ni Jillian. Mag-ingat kayo pa uwi. Salamat. Tara na, Jillian. Sige po, Mami. Bye po ulit, Daddy. Kaibigan? Kaibigan talaga? Pasensya ka na. Alam mo naman na may usapan kami ni Faye na wag mo nang ipaalam sa bata yung tungkol sa'yo eh. Oo, alam ko. Nakakainis lang kasi na hindi mo na nga ako pinakilala sa anak mo bilang girlfriend mo, hindi mo rin ako pinakilala sa ex-wife mo. Sana pinakilala mo rin ako sa kanya na as a friend. Kilala mo naman si Faye sa mga kwento ko sa'yo, di ba? Naipakita ko na rin sa'yo mga picture niya. Kilala ka na rin niya. Ilang beses na kitang nakwento sa kanya. Pero iba pa rin yung pinakilala mo kami sa isa't isa. Para akong hangin lang dito sa harapan nyo kanina. Ni hindi ako sinulya pa ng ex-wife mo. Be, ganun lang talaga si Faye. Hindi siya palakibo sa ibang tao. Pero hindi ako ibang tao lang sa buhay mo, Noah. At dapat alam yun ng ex-wife mo. Be, pasensya ka na talaga. Ano pa ba magagawa ko kung hindi pa ulit-ulit na magpasensya? Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod na. Papadudot minsan talaga. Kahit gaano mo kamahal ang isang tao, darating ka sa point na makakaramdam ka ng matinding pagod. Lalo na kung alam mong ikaw yung mas nag-a-adjust o nag-e-effort. Alam ko naman na ginawa ni Noah ang lahat para mapunan niya ang pagkukulang niya sa akin bilang boyfriend ko. Ayun nga lang ay hindi ko na mababago ang sitwasyon na meron na siyang malaking responsibilidad sa ibang babae kahit sabihin na anak niya lang naman ang responsibilidad niya. May mga oras na hindi ko pa rin maiwasan na magselos sa tuwing magkakaroon sila ng maikling oras para magkita o magkasama. Oo, anak na lang naman nila ang namamagitan sa kanila pero malalim ang pinagsamahan nila. Kaya may selos at takot pa rin akong nararamdaman. Nagkaayos din naman kami pagkatapos ng pagtatalo na yon sa resto noong 4th anniversary dinner namin. At kahit paano ay naramdaman ko ang lalong paglalambing sa akin ni Noah. Siguro kasi alam niya na hindi rin talaga madali ang sitwasyon ko. Imagine 3 taon na kaming magkarelasyon pero hindi ko pa nakikilala ang nanay niya o ang anak niya. May parte sa sarili ko na parang hindi pa talaga ako parte ng buhay niya. Para bang nakasabit lamang ako. At minsan ay nasasaktan ako kapag may ibang tao na nagsasabi sa akin na kabit lang ako ni Noah. Kasi nga hanggang sa mga oras na ito ay may bisa pa rin ang kasal nila. Ilang beses lang naming pinag-usapan ang tungkol sa annulment nila at nauwi yon sa pagtatalo. Ang dating kasi ay pinipilit ko siyang asikasuhin ang annulment pero dahil nga sa malaking gastos ay hindi niya priority na gawin ang bagay na yon kaya naiinis ako. Ito talaga ang dahilan kung bakit po ako sumulat sa Barangay Love Stories dahil nahihirapan na ako sa relasyon naming dalawa. Kagaya nga ng nabanggit ko kanina ay hindi ko pa rin maalis sa sarili ko ang magselos
at matakot na baka muling magkaayos si Noah at ang dati niyang asawa. Dahil ang alam ko ay single pa rin si Faye hanggang sa ngayon. Natatakot po ako na mapunta sa walang relasyon namin na sobrang iniingatan at pinaglalaban ko. Pero dapat pa nga ba akong kumapit o dapat ko nang bitawan ang lalaki na pakiramdam ko ay wala naman akong balak na pakasalan kahit na kailan. Ngayon pa lamang Papa Dudut ay nagpapasalamat na ako sa payong maibibigay ninyo sa akin at ng ating mga kabarangay. Hanggang dito na lamang din po ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mylene. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang kapalaran ng bawat tao ay nakaguhit na raw sa ating mga palad at nakatadhana ng mangyari. Pero may ibang naniniwala na hindi totoo ang malas at swerte dahil tayo raw ang gumagawa ng kapalaran natin. Ikaw kapuso, ano ang pinakamalas na nangyari sa buhay mo? Dear Papa Dudut, magkakaiba ang paniniwala ng bawat tao. May nagsasabi na ang malas at swerte raw ay nakadikit na sa buhay natin. Kumbaga nakaguhit na sa palad natin ang nakatadhanang mangyari sa ating buhay. May iba naman na hindi naniniwala dito dahil sinasabi nila na tayo lang din daw ang gumagawa ng ating kapalaran. Ang swerte ay pinaghihirapan na maabot. Ang malas ay iniiwasan na madikit sa atin. Pero kahit na anong iwas ang gawin ko ay mukhang pinanganak na akong kakambal ang salitang malas. Hello Papa Dudut at sa mga loyal listeners ng inyong programa na Barangay Love Stories. Just call me Karen, 35 years old from La Union. Matagal niyo na rin po akong listener at hindi ko na mabilang kung ilang beses na ba akong umiyak nang dahil sa sulat na binasa ninyo. Hindi ko rin alam kung may maiiyak ba sa kwento na ibabahagi ko ngayong araw. Pero sigurado naman ako na may napakalaki itong aral na maiiwan sa mga nakikinig ngayon. Papa Dudut, lumaki ako na hindi ko na nakilala pa ang tatay ko. Ang sabi ni nanay, bata pa lamang ako nang mamatay ito nang dahil sa malubhang sakit. Kaya naman si nanay na lamang talaga ang kasama ko hanggang sa magkaisip ako. Mapagmahal na ina ang nanay ko at kahit tanging paglalako ng merienda sa lugar namin, ang trabaho niya ay pilit niya namang tinataguyod ang buhay namin. Ang hindi ko lang maintindihan noon ay kung bakit sa tuwing maririnig ko ang pangalan ko, kakambal ko noon ang salitang malas, Papa Dudut. Ay, ayan. Malinis na dito sa sala. Yung banyo naman ang lilinisin ko para pag uwi ni nanay galing sa pagtitinda, matuwa naman siya sa akin. Aling Isay? Uy, si Kuya Aling Arnold Isay! yun ah. Siguro Pakibukas ng maniningil pinto. na naman siya ng upa. Sabihin ko na lang na bumalik siya mamaya kasi wala pa si nanay dito sa bahay. Hello po, Kuya Arnold. Huwag mo nga akong mabati-bati ng hello dyan. Lalong pumapangit ang araw ko. Nasaan ang nanay mo? Hindi pa po siya nakakauwi eh. Naglalako pa po siya ng kakanin sa labas.
Huwag ka nga magsinungaling bata ka. Alam ko naman na nandyan ang nanay mo sa loob eh. Ilabas mo nanay mo. Pero wala po talaga siya dito. Umalis po siya para maglako ng mga kakanin. Kanina pa po pagkatapos naming magtanghalian. Hoy! Hindi mo ako maloloko ha? Alam ko na nagtatago lang siya dyan sa loob ng bahay nyo. Nagtatago siya dahil ayaw niya magbayad ng upa. Mas ka nga dyan. Aling Isay! Aling Isay! Kuya Lumabas kayo Arnold, dito kung ayaw niyo nagsasabi pa tatawag ako ako ng ng barangay totoo. tanod. Hindi pa po talaga Aling nakakauwi Isay! si nanay. Sinabi ko na huwag mo akong tawaging kuya eh. Dahil wala akong kapatid na malas. Tumabi ka nga dyan. Aray! Bakit naman po niyo ako tinulak? Kasi naiirita ako sa'yo. Naiirita ako sa kamalasang dala mo dito sa lugar namin. Kaya siguro nasunog yung isang bahay na pinauupahan ko dahil sa'yo. Dahil nakatira ka pa dito sa bahay ko. Halika nga rito. Ay! Bitiwan niyo po yung braso ko. Nasasaktan po ako. Tama na po. Anong tama na? Ikaw ang tumigil. Tumigil ka sa kamalasang dala mo dito sa lugar namin. Hindi po totoo yan. Hindi po ako malas, sabi ni nanay. Malas ka dahil anak ka ng pare at nanay mo naman dating madre. Sinumpa ka dahil anak ka sa pagkakasala ng mga magulang mo. Naintindihan mo ba yon? Ha? Ha? Tama na po. Nasasaktan na po ako. Makinig ka mabuti ha. Itatak mo to sa kokote mo. Pinanganak kang malas at may dala kang kamalasan. Dahil anak ka ng makasalanang mga tao. Isa kang salot sa lugar na to. Malas ka! Ay! Diyos ko! Arnold, anong ginagawa mo sa anak ko? Bitawan mo siya! O ayan, magsama kayo ng anak mong malas. Nay, ang sakit po ng mga braso ko. Anak! Pasensya ka na at ngayon lang nakauwi si nanay. Naku, namumula na nga itong mga braso mo. Pwede ba? Bago kayo magdrama-dramahan dyan, ibigay niyo muna sa akin yung bayad ng upa niyo dito sa bahay. Ayoko magtagal dito sa inyo. Baka mamaya kumapit pa sa akin yung kamalasan ng anak mo. Palibhasa, salot yan. Tumigil ka na nga, Arnold! Bakit? Totoo naman ang sinabi ko ha. Alam na alam dito sa lugar na to na dati kang madre at pari naman ang tatay niyang anak mo. Sabi na tumigil ka na! O eto! Ayan na pera! Kunin mo na makalis ka na! Umalis ka na! Papadudot dahil si nanay lang ang nagtatrabaho noon ay hindi rin talaga naging madali ang buhay namin. Wala kasi kaming sariling bahay at wala ring ibang pinagkakakitaan si nanay. Kung hindi ang paglalako nga lang ng merienda na siya rin mismo ang nagluluto. Hindi rin pare-pareho ang kinikita niyang pera at madalas ay maliit na halaga lamang yon. Yun din ang madalas na dahilan kung bakit kami nagigipit sa pera. Ilang beses na nga kaming lumipat ng apartment at isa lang ang dahilan ng pag-alis namin. Hindi na kami nakakabayad pa sa upa. Papadudot, hindi lang yon ang unang beses na narinig ko ang salitang malas na ako ang tinutukoy. Hindi ko nga alam kung bakit ganon ang salitang madalas na lumalabas sa bibig ng ibang tao kapag nakikita nila ako. Malayo naman ang pangalan ko sa salitang yon at wala rin akong maisip na malaking naging kasalanan ko para isipin nila na malas ako. Kahit bata pa ako noon ay nagtataka at nasasaktan na ako sa tuwing maririnig ko mula sa ibang tao na minamalas ang isang lugar nang dahil sa akin. Bagay na pilit ko na lamang na hindi iniintindi kagaya ng palaging bilin ni nanay sa akin noon. Papadudot. Ayan, malinis na dito sa sala. Yung banyo naman ang lilinisin ko para pag uwi ni nanay galing sa pagtitinda, matuwa naman siya sa akin. Aling Isay?
Uy, si Kuya Aling Arnold Isay! yun ah. Siguro Pakibukas ng maniningil pinto. na naman siya ng upa. Sabihin ko na lang na bumalik siya mamaya kasi wala pa si nanay dito sa bahay. Hello po, Kuya Arnold. Huwag mo nga akong mabati-bati ng hello dyan. Lalong pumapangit ang araw ko. Nasaan ang nanay mo? Hindi pa po siya nakakauwi eh. Naglalako pa po siya ng kakanin sa labas. Huwag ka nga magsinungaling bata ka. Alam ko naman na nandyan ang nanay mo sa loob eh. Ilabas mo nanay mo. Pero wala po talaga siya dito. Umalis po siya para maglako ng mga kakanin. Kanina pa po pagkatapos naming magtanghalian. Hoy! Hindi mo ako malaloko ha? Alam ko na nagtatago lang siya dyan sa loob ng bahay nyo. Nagtatago siya dahil ayaw niya magbayad ng upa. Mas ka nga dyan. Aling Isay! Aling Isay! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na nawagan or nagawan din naman ang paraan ni nanay ang pambayad sa upa na sinisingil sa amin ni Kuya Arnold noon. Pero pagkalipas ng isang buwan ay umalis na rin kami doon dahil hindi na natiis pa ni nanay ang mga sinasabi ng tao na yon tungkol sa akin. Lalo na nga po ang paulit-ulit nitong pagpaparinig na minamanas daw ang apartment nito ng dahil sa akin. Kaya naman lumipat kami noon ni nanay sa isang mas maliit pero mas murang apartment. Nang mag-high school ako ay tumulong ako kay nanay pagdating sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Natuto akong tumanggap ng labada at maging tendera sa palengke sa mga araw na wala po akong pasok. Nakikita ko kasi na nahihirapan na rin si nanay noon at palagi niyang sinasabi na igagapang niya ang pagpapaaral sa akin. Kahit na ano paman ang mangyari. Kaya naging pangarap ko na rin ang makapagtapos at magkaroon ng diploma sa kolehiyo para kay nanay. Kaya lang namatay si nanay noong nasa second year college ako dahil nadula siya at nabagok ang ulo habang umaakyat sa isang overpass bridge. Sobrang hirap para sa akin na tanggapin ang pangyayari na yon. Kaya naman nang mailibing siya ay nag-decide na rin po akong huminto na lamang sa pag-aaral at magtrabaho, Papa Dudut. Uy, pa-share ako dito sa table mo ha. Okay lang ba? Oo, okay lang. Wala naman ako ibang kasama. Ayun, salamat. Wala yun. Karen ang pangalan mo, di ba? Oo. Ako naman si Lester. Alam ko, kasi narinig ko na tinawag ka sa pangalan mo ng supervisor natin. Sinabi niya kanina na tulungan mo raw ako sa paglalagay sa box ng mga delata dahil nagagalit na yung customer ko. Ang sungit naman kasi talaga ng customer mo. Palibhasa, puti na lahat ng buhok niya kaya maiksi na rin ang pasensya. Uy, grabe ka naman. Ang sama mo ha. Ayan, napatawa na rin kita. Alam mo kasi, kanina ko pa napapansin na parang malungkot ka. Ayos ka lang ba? Ha? Oo naman, ayos lang ako. Sigurado ka? Alam mo, patawa-tawa lang ako pero kung gusto mo na makakausap, pwede mo akong kwentuhan. Promise, pipigil ko yung sarili ko na magmukhang aso kahit mahirap. Kasi ang laki ng dalawang butas ng ilong ko. Ganyan ka ba talaga, Lester? Palagi ka na lang nagpapatawa? Medyo. Gusto ko kasi na palaging masaya mga kaibigan ko. Ang swerte naman pala ng mga kaibigan mo kasi may isang kagaya mo na nagpapagaan ng loob nila. Ibig sabihin ba, napagaan ko rin ang loob mo kahit paano? Oo naman. Ilang beses mo na nga ako napapangiti mula nang umupo ka dyan sa tapat ko eh. At kahit paano, hindi ko na iniisip na baka hindi ako ma-regular dito sa trabaho dahil dun sa galit ng customer ko kanina. Yun ba yung pinoproblema mo kaya parang malungkot ka mula pa kanina? Oo, kasi ang tagal ko nang gusto magkaroon ng regular na trabaho. Kaya lang wala eh. Malas talaga ako kaya palaging natatapos ang mga kontrata ko sa mga pinagtatrabahuhan ko. Yun lang pala problema mo, hindi mo kaagad sinabi sa akin. Bakit? Huwag mo sabihin na anak ka ng may-ari nitong pinagtatrabahuhan natin at nagpapanggap ka lang na karaniwang empleyado. Hindi no,
Sa mga teleserye lang naman nangyayari yan eh. Bakit kung akong bahala sa'yo ka dyan? Parang kaya mo akong gawing regular dito sa trabaho natin ah. Kaya ko talaga yun. Kasi number 1, gwapo ako kahit malaki ang mga butas ng ilong ko. Number 2, maapil ako kahit hindi ako katangkaran. At number 3... Teka nga, naku Lester ha, niloloko mo lang yata ako eh. Hindi no. Totoong sinasabi ko na gwapo ako at malakas ang dating ko. Kasi yun ang sabi ng mama ko. Kaya nga na-regular ka agad ako dito sa trabaho eh. Kasi malakas ako sa supervisor at manager natin. Basta, kung bahala sa'yo Karen. Ituturo ko sa'yo lahat ng teknik para magustuhan ka rin nila. Para mabilis ka ma-regular. Basta lang gagalingan mo palagi pagdating sa trabaho. Oo naman. Matagal ko na kasi talagang gustong ma-regular sa trabaho na to. Ngayon pa lang sobrang thank you na talaga. Nako, magpasalamat ka sa akin kapag naging regular ka na dito. Tsaka ilibre mo ko ng paborito kong siomay pag nagkataon ha. Papadudot mula nang mamatay si nanay ay parang gumuho na talaga ang mundo ko. Buong buhay ko kasi ay siya lang ang kasama ko. Pagmamahal at suporta niya ang kinalakhan ko. Kahit palagi akong nakakatanggap ng masasakit na salita mula sa ibang tao, ay napapawi yon kapag niyayakap na ako ni nanay. At nang mawala nga siya, pakiramdam ko ay totoo ang sinasabi ng ibang tao na malas daw ako. At minamalas din ang mga taong nasa paligid ko ng dahil sa akin. Pero dahil alam ko na hindi gugustuhin ni nanay, na panghabang buhay akong makulong sa lungkot papadudot kaya pinilit ko na bumangon ulit at magpakatatag. Sinimulan ko na po ang paghahanap ng trabaho at sa awa ng Diyos, hindi naman ako nahirapan. Pero hindi kagad ako naging regular at palaging natatapos sa mga kontrata ko kaagad. Sa panglimang trabaho ko na noon ay sa isang supermarket na nasa loob ng mall ay doon ko naman nakilala si Lester na isa sa mga dahilan kung bakit naging mas matatag pa ako. Dahil ang mabuting pagkakaibigan na nasimulan namin ay nauwi rin sa masayang pagkakaibigan, papadudot. Kinakabahan ka ba, sweetheart? Medyo. Baka kasi hindi magustuhan ng mama mong niluto kong pochero. Paborito niya yan, kaya sigurado ko na magugustuhan niyang niluto mo. Paano kung may sarili siyang recipe na gusto para sa paborito niyang pagkain? Paano kung hindi siya masarapan dito sa niluto ko? Masyado ka naman nag-aalala, sweetheart. Sobrang sarap kaya nitong pochero mo. Kaya nga mas lalo kitang minahal kasi ang husay mo magluto eh. Binola pa ako nito. Hindi pambobola yon. Totoo naman na masarap lahat ng pagkain na niluluto mo para sa akin. Kaya huwag ka na masyadong kabahan, okay? Pauwi na si mama. At ang mabuti pa, maglagay na tayo ng mga plato at kubyertos dito sa lamesa. Sige, sweetheart. Ay, grabe! Ang traffic! Lester! Nakapagluto ka na ba ng para sa hapunan? Hindi na kasi ako nakadaan ng karinderya para bumili ng ulam kasi... Oh, may bisita pala tayo. Magandang gabi po, tita. Ma, si Karen po. Girlfriend ko. Siya na ba yon? Bakit parang ibang itsura niya sa personal? Mas okay ang itsura niya sa mga picture. Nako ma, baka pagod lang po kayo sa biyahe kaya nasabi niyo yan. Upo na po kayo dito. Nakapaghain na rin po kami ni Karen. Si Karen po nagluto ng pochero na yan. Sigurado ako na magugustuhan nyo. Hindi po ako gumamit ng seasoning sa pagluluto kanina. Nabanggit po kasi ni Lester na ayaw niyo po ng may seasoning sa mga pagkain. Ang totoo po, hindi rin talaga ako gumagamit nun kasi alam Sa ko na... kalumpang ka dati nakatira kasama ng nanay mo, di ba? Opo. Paano nyo nalaman, ma? Doon kasi nakatira yung isang pinsan ko. At nakwento ko nga sa kanya na may girlfriend ka na. Binigay ko ang buong pangalan ng girlfriend mo at ang sabi ng tita mo, kilala raw niya yung mga magulang ng girlfriend mo. Talaga po? Ang liit naman talaga ng mundo. Sa kabilang bayan pa po yun, di ba? Oo, pero kagaya nga ng sinabi mo, maliit lang ang mundo kaya mabilis na nakakalipad ang mga balita. Nakarating na nga rin sa akin na may kamalasan palang dalay ang girlfriend mo eh.
Ha? Ano pong ibig niyong sabihin? Karen, tatapatin na kita. Ayoko sa'yo para sa anak ko. Hindi kita gusto. Nag-iisang anak ko lang si Lester at ayokong hawaan mo siya ng kamalasan na dala-dala mo dyan sa katawan mo. Ma, wag niyo naman po sanang bastusin ang girlfriend ko. Hindi ko siya binabastos. Isa pa, pamamahay ko to kaya sasabihin ko lahat ng gusto kong sabihin kahit kanino. Akala mo ba hindi ko alam na anak siya ng 2 tao na naging alagad ng Diyos? 2 taong nagkasala at itinakwil ng simbahan dahil sa kalaswa ang ginawa nila. At ang babaeng yan lang naman ang bunga ng kawalang hiyaan na ginawa ng mga magulang niya. Kaya isa siyang salot, Lester. Kamalasan lang ang magiging dala niya sa buhay mo. Ay! Matikman na nga tong pinagmamalaking putsero niyang girlfriend mo. Ano ba tong putsero na to? Lasang basura! Pwe! Nakakawalang gana kumain. Hey! Kayong dalawa na lang umubos niyang basura na yan. Ay, sweetheart, pagpasensyahan mo na sana si Mama. Ayos lang. Totoo naman halos lahat ng sinabi ng mama mo. Makasalanan ng mga magulang ko kaya salot talaga ako. Pinanganak akong malas. Shh! Huwag mo nga sabihin yan. Hindi ka malas. Walang tao na pinanganak na malas dito sa mundo. Kaya hindi ka dapat nag-iisip ng ganyan. Papadudod si Lester ang naging dahilan kung bakit kahit papaano ay naranasan ko ang maging maligaya sa buhay ko. Naging tapat kasi siya sa relasyon namin at palagi niyang sinasabi sa akin kung gaano niya ako kamahal. At nagbibitaw siya ng mga pangako na mamahalin niya ako sa habang buhay. Minsan nga ay hindi pa rin ako makapaniwala na nakilala ko ang isang kagaya niya. Tanggap ko na noon na kailanman ay hindi na ako magiging masaya. Tanggap ko nang pinanganak talaga akong malas dahil sa mga magulang ko. Pero lahat ng yon ay binago ng pagmamahal na pinaparamdam sa akin ni Lester. Papadudot, hindi pala talaga pwede na palagi akong makaranas ng saya sa piling ng taong mahal ko. Dahil nang makilala ko ang mama ni Lester ay doon ko nalaman na alam pala niya ang tungkol sa pagkatao ko. Alam niya na bunga ako ng pagkakasala ng mga magulang ko. Kaya naman pinaramdam niya kaagad sa akin na hindi ako welcome sa pamilya o buhay nila kahit kailan daw ay hindi niya ako matatanggap para sa anak niyang si Lester, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sa kabila ng pagtutol ng mama ni Lester sa relasyon namin ay pinagpatuloy namin ang lahat. Hindi nagpatinag si Lester kahit halos isumpa na siya ng mama niya. Sinabi niya na ipaglalaban niya ako at ang relasyon naming dalawa at pinatunayan ni Lester ang sinabi niyang yon nang layasan niya ang mama niya para magsama na kaming dalawa. Yun daw kasi ang naisip niyang paraan para magkaroon kami ng tahimik na relasyon. Nung una, Papadudot, ay nagigilty talaga ako sa ginawa niya dahil nga sa siya na lang ang kasama ng mama niya. Matagal na rin kasing patay ang papa niya kaya 2 na lamang sila sa bahay. Kinumbinsi ko pa nga siya noon na huwag iwanan ng mama niya pero sinabi ni Lester na hindi siya papayag na paulit-ulit akong pagsalitaan ng hindi maganda ng mama niya. At gusto na rin daw niyang tuparin namin ang pangarap naming bumuo ng isang masayang pamilya. Akala ko ay tuluyan na naming matutupad ang pangarap na yon nang sa wakas ay magdalang tao na ako. Pareho kaming excited ni Lester at huminto pa ako noon sa pagtatrabaho. Pero muling gumuho ang mundo ko dahil pagkalipas lamang ng ilang buwan ay nakunan ako, Papadudot. Eto na ang paborito mong adobong pusit, sweetheart.
Amoy pa lang, mukhang makakasampung cups na naman ako ng kanin nito. Huwag ka mag-alala, sweetheart. Dinamihan ko talagang sinaing ko para sa'yo. Ayun no, sakto. Kasi napagod din talaga ako sa trabaho kanina. Kaya nga niluto ko tong paboritong ulam mo kasi alam ko na kapag ganitong araw, tambak ang trabaho niyo dun sa supermarket. Sobra, sweetheart. Munti ko na nga makalimutan na kumain ng tanghalian kanina eh. Sobrang dami kasi ng trabaho namin. Yan naman ang huwag mong kasanayan. Huwag ka magpalipas ng gutom, baka ikaw naman ang magkasakit. Kaya nga kita pinagluluto ng pagkain sa umaga para mabaon mo yun at saka makakain ka sa tanghalian eh. Nakain ko naman, sweetheart. Kaya huwag ka na magtampo sa akin. Ay, nga pala. Nakita mo ba yung charger ng cellphone ko? Ay oo, nandun sa kwarto natin. Nandun lang pala. Akala ko naiwan ko sa locker ko kanina eh. Di ko kasi makita sa bag ko. Na-empty ba't na tuloy ang cellphone ko? Teka saglit lang, kukunin ko sweetheart. Kumain ka lang dyan ha, babalik din ako kagad. Sige, sweetheart. Salamat ah. Alam ko dapat nandito lang yun eh. Ay, ito. Natakpan lang pala nitong unan, tsaka itong mga damit na dapat para kay baby. Nilabas ko nga pala to mula sa tokador kanina. Ay, sayang baby. Hindi mo man lang nasukat ang mga binili naming damit para sa'yo. Sorry ha. Sorry kasi nawala ka ng dahil sa akin. Sweetheart. Sorry Nakita mo ba yung baby. charger? Kung hindi mo makita, mamaya mo na lang hanapin para... Sweetheart? Umiiyak ka ba? Hindi. Ano lang kasi bigla lang ako sinipon. Ang alikabok na pala nitong kwarto eh. Kailangan ko na maglinis dito bukas saka magwalis para mawala yung mga alikabok na naipon dito sa loob. Sweetheart, hindi mo naman kailangan magsinungaling sa akin. Alam ko naman na hanggang ngayon, nahihirapan ka pa rin na tanggapin ang pagkawala ng anak natin. Kasi kahit halos 1 buwan ang nakakalipas, pati ako, nahihirapan pa rin sa pagkawala niya. Sorry sweetheart ah. Hindi ko lang talaga mapigilan ang sarili ko na maiyak. Alam ko naman kasi na nawala siya ng dahil sa akin eh. Hindi totoo yan. Wala kang kasalanan sa pagkawala ng baby natin. Kasalanan ko yun dahil sa kamalasan na nakadikit sa katawan ko. Namatay si baby dahil nadamay siya sa dala kong kamalasan sa inyo. Karen, hanggang ngayon ba? Naniniwala ka pa rin dyan? Sinabi naman ng doktor ang dahilan ng pagkawala ni baby, di ba? Masyadong mahina ang kapit niya sa sinapupunan mo. At kung nagkataon man na isinilang mo siya, malaki rin ang tsansa na hindi siya magtagal dahil sa pagiging mahina niya. At lahat yon kasalanan ko. Kasalanan ko dahil pinanganak akong malas sa mga magulang ko. Kasalanan ko, Lester. Walang ibang dapat sisihin kundi ako lang. Ako lang! Tama na. Wala kang kasalanan, Karen. Walang may gusto sa atin na mawala si baby. Walang may kasalanan kung bakit siya nawala. Kaya wag mo nang paulit-ulit na sisihin ang sarili mo. Kasi alam ng Diyos kung gaano mo siya iningatan at kung gaano mo siya minahal. Para sa akin ang mahalaga, ginawa natin ang lahat na makakaya natin. Papadudot doon ko muling naramdaman ang kamalasan na dala ko sa buhay ni Lester. Hindi po madali ang mawala ng anak kaya naman nahirapan talaga akong tanggapin yon. Pero nang dahil sa partner ko ay unti-unti akong natuto na muling maging matatag. Kapag umiiyak kasi ako na mag-isa ay niyayakap niya ako at sinasabi niya na hindi siya mapapagod na gawin yon. Kapag ramdam niya na nalulungkot ako dahil naaalala ko ang nawalang baby namin ay hindi na siya papasok sa trabaho at magluluto na lamang ng masarap na pagkain para sa aming dalawa. At paulit-ulit niyang sinasabi sa akin ang mga salitang hindi niya ako iiwanan kailanman. Sapat na sana yon para kahit papaano ay maging masaya kami, Papa Dudut. Kaya lang, nag-overstaffing sa supermarket na pinagtatrabahuhan niya at isa siya sa mga empleyado na natanggal. Nahirapan siya muling maghanap ng trabaho kahit marami na siyang job experience. Ang nangyari tuloy ay umi-extra na lamang siya sa mga construction site
para lamang kumita ng pera. Pero isang mabigat na pangyayari ang dumating noon sa buhay namin, Papa Dudut. Yon ay nang maaksidente si Lester at mahulog mula sa ikalawang palapag ng gusaling ginagawa nila. Himalang nailigtas pa ang buhay niya pero naging paralisado na ang kalahati ng katawan niya. At nagkaroon siya ng brain damage na kailangang maoperahan noon sa lalong madaling panahon, Papa Dudut. Sweetheart, Sweetheart, gising ka na pala. Nagugutom ka ba? Nauuhaw? May gusto ka bang inumin o kainin? wala. Busog pa ako. Ikaw, kumain ka na ba? Oo, tapos na. Nung makatulog ka kagabi, kumain na ako para may lakas ako na bantayan ka dito. Pero mukhang hindi ka pa natutulog. Nakaidlip ako kanina bago ka magising. Sweetheart, halata sa mga mata mo na wala ka pang maayos na tulog. Namumula na yung mga mata mo at ang lalim pa ng eye bags mo. Ano ka ba? Matagal nang ganyan ang mga mata ko. Sweetheart, sorry ah. Kung hindi sana ako na-aksidente sa trabaho, hindi ka mapapagod na bantayan ako dito at di ka mamumroblema na maghanap ng pera para sa operasyon ko. Huwag mo nang isipin yun. Ako nang bahala doon. Ang mahalaga ngayon, kailangan na magpalakas ka. Kasi nakaschedule ng operasyon mo sa 1 linggo. May nahiraman ka ba ng pera para sa operasyon ko? Oo. Kaya nga may schedule ka na para sa operasyon kasi may pambayad na tayo. Kaya huwag ka na mag-alala, okay? Sweetheart, alam ko na nahihirapan ka ngayon sa sitwasyon natin. Pero ayoko na sisihin mo ang sarili mo dahil sa nangyari sa akin. Ano ba yung sinasabi mo? Siyempre walang ganon. Kilala kita at alam ko tumatakbo ngayon sa isip mo. Aksidente nangyari sa akin at walang kahit na anong kinalaman yon sa'yo. Hindi mo kasalanan kung bakit ako na-aksidente. Hindi ko lang kasi talaga mapigilang isipin ng dahil sa akin kaya nangyari sa'yo to. Iniisip ko na siguro nga tama ang mama mo. Dapat lumayo na lang ako. Dapat hindi na kita hinawaan ng kamalasan ko. Dapat hindi na kita dinamay. Karen, ako ang unang lumapit sa'yo. Ako nag-alin ng pag-ibig ko sa'yo. At wala kang ibang ginawa kundi ang tanggapin at suklian ang lahat ng yun. Kaya wala kang kasalanan. Dahil alam ko na minahal mo rin ako ng higit pa sa pagmamahal na binigay ko sa'yo. Dahil ikaw lang ang nag-iisang lalaki na tumanggap at nagmahal sa akin ng totoo. Ikaw lang, Lester. Ikaw lang. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos na nakilala kita eh. Kasi mula nang dumating ka sa buhay ko, wala na akong ibang naramdaman kung hindi puro kaligayahan lang. Hindi ka malasan ang dala mo sa buhay ko. Dahil sa'yo ko lang din naramdaman kung paano tunay na maging masaya. Yun lang ang dinala mo sa akin, Karen. Pagmamahal at kaligayahan na walang kapantay. Sinasabi ko na nga ba eh! Tama ang suspecha ko! Puro kamalasan na lang ang dala mo sa anak ko! Umalis ka sa tabi ni Lester! Salot ka! Tita! Umalis ka dyan! Nasasaktan po ako. Huwag niyo pa Tigilan niyo na po yung paghila sa akin. Umalis ka dito dahil ikaw ang nagdala ng kamalasan sa buhay ng anak ko! Nang dahil sa'yo nasira ang buhay niya! Umalis ka na dito! Parang awa niyo na po. Huwag niyo po akong balisin. Ayoko umalis sa tabi ni Lester. Tumayo ka na dyan sa pagkakaluhod mo dahil walang magagawa niyang pagmamakawa mo sa akin! Ikaw ang punot dulo ng kamalasang dumating sa buhay ni Lester! Ikaw lang at wala nang iba! Kaya umalis ka na dito! Malas ka! Umalis ka bago pa tuluyang mamatay ang anak ko ng dahil sa'yo! Umalis ka na, Karen! Parang awa mo na. Papa Dudut, kahit na anong pagpapalis ang ginawa sa akin ng mama ni Lester ay hindi ko yon sinunod. Ginawa ko ang lahat para lamang manatili ako sa kwarto na yon. Umiyak ako, nakiusap, nagmakaawa at lumuhod sa harapan ng mama niya.
Hanggang sa eto na mismo ang umalis sa loob ng kwarto dahil na rin sa pakiusap ni Lester. Ilang ulit din ako humingi ng tawad noon kay Lester, Papa Dudut. Doon ko naisip na tama ang mama niya na wala akong ibang dinala sa kanya kung hindi puro kamalasan lamang. Kung hindi niya ako nakilala, hindi masisira ang buhay niya. Pero sinabi ni Lester na ang bawat araw ng pagsasama naming dalawa ang pinakamasayang araw sa buhay niya. Walang araw siyang pinagsisihan na ako ang pinili niyang makasama. Kahit kailan daw ay hindi siya nagsisi na minahal niya ako. At isang mahigpit na yakap ang sinagot ko noon sa kanya. Papa Dudut, kinailangan ng malaking halaga para sa operasyon na gagawin kay Lester noon. Hindi ko talaga alam kung saan ako kukuha ng pera dahil maliit lamang naman ang naipong ko. Pero sinabi ng mama niya na ito na raw ang bahala sa lahat ng mga gagastusin. Doon po ako nabuhayan ng loob at labis-labis na nagpasalamat sa kanya at sinabi niya sa akin na gagawin niya yon para kay Lester at hindi dahil sa pakiusap ko. Pero malaki pa rin ang naging pasasalamat ko sa kanya. Kaya lang bago pa man may sagawa ang operasyon ay namatay na rin si Lester dahil sa biglang pamamaga at pagdurugo ng utak niya. Hindi na po naagapan pa ang nangyaring yon na naging dahilan para tuluyan siyang mawala sa akin. Halos panawan ako ng ulirat dahil doon, pero pilit pa rin po akong nagpakatatag. Papa Dudut, 2 linggo lang matapos mailibing si Lester ay nalaman ko na nagdadalang tao ako. Gulong-gulo ang isipan ko noon at gusto ko talagang ipalaglag ang batang nasa sinapupunan ko. Pero sa awa ng Diyos ay mas nanaig pa rin ang takot na nararamdaman ko noon. Pati na ang pagmamahal ko para kay Lester at sa magiging anak namin. Alam ko kasi na yun na ang pangarap naming dalawa. Pangarap na hindi ko na pwedeng sirain pa. Kaya naman ginawa ko ang lahat para maging healthy ang ipinagbubuntis ko. Kung saan-saan ako nagtrabaho para lamang kumita ako ng pera para sa mga check-up at vitamins ko. Hanggang sa maisilang ko na nga ang isang malusog na sanggol, Papa Dudut. Kung lumaki man ako na pinaniniwala ang malas ako, ang anak ko naman, ang anak namin ni Lester, ang pinaniniwala akong nagdala ng lahat ng swerte sa buhay ko. Naglakas loob kasi ako na magtayo ng maliit na negosyo ng siomai na ako rin mismo ang gumagawa. Umutang ako sa isang kaibigan ko na pinagbigyan din naman ako. Hindi nga nagtagal ay lumago ang negosyo na yon at ngayon ay may sarili na po akong tindahan ng siomai at siopaw na sariling recipe. Sobrang saya ko talaga kasi na ibibigay ko na ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. At maayos na rin kami kahit papaano ang pakikitungo sa akin ng mama ni Lester. Lalo na kapag dinadalaw niya ang apo niya. Papa Dudut, kung sakali man na mapili at mabasa ninyo ang sulat ko ay lubos akong nagpapasalamat. Dahil sigurado ako na marami po itong aral na naiwan sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Karen. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.